Dapat, mas muna pa sa dapat yun. Basta kapag meron ka, ang load mo kaya, ito na ito. Ang kasaan ko na ito, aral lang lang. Sabi ko ni Mama, hello. Certified ka lang. Yang kurang kopi. Marin. Sana. Kira. Certified. Yang kurang kopi. Thank.
Hirap din ba? Maabot? Okay. Nag-abot na? Diba? True. Kasi, kaya kung ano yan,
Ako ko pa. Hindi mo sabi na rin ba?
Labo. Dahil po ako dyan,
Yep.
nandyan pa maik.